Uli na sa kong mga kaibigan. Nga akong bangkat mga kaibigan. Oh, puno na. Sakto lang isa ni kay ako ning tanaw ning ako ang bagong pinalit na kanding og mukaon baka niini kay wa ra ba ni maanad sa ilaha sa ingon ani nga mga lawog. Kay mo balik lang ko og puhon. Ako isa nga isuway og pagkaon. Ayaha. Lap. Kuan kay mga kaibigan oh. Kaibigan kayo. Okay oh. Sulok yung mga baki. Mani, mga bungalong na sad ni. Mga bungalong na sad ni mga kaibigan no. Labong kayo. Ano ko din mga bungalong. Pod. Ako man og bungalong. Akong suwayan mukaon baka ni bungalong ning muha ko bungalong mga kaibigan oh. Bungalong labong kayo mga kaibigan, bungalong. Ora to mga kaibigan ang akong video kay mo pauli na sad ko kaya ang akong bukag puno naman eh, bugat na. Okay na kay ni. Sige. Bye-bye.